JBL yan, guys. Cisco! Much later. Okay. Legit kaya to, guys? Sa dami kasi na nabibili sa online na ganito, hindi natin alam kung legit or hindi. So, minsan nagbabase na lang tayo sa price Sa last ng video natin, i-reveal ko yung kanyang price. Pero ngayon, tingnan natin na maigi. Legit kaya to? So, buksan natin. Okay. Malalaman natin kung legit or hindi. Eto siya, guys, oh. So, nanood ako sa YouTube, yung mga, dito sa YouTube yung mga unboxing ng ganito. So, design naman sila. So, medyo nagaganan ako ng loob. Kasi ang mahal, guys. Yan. Bili ako ng ganito, guys, para malaman kung worth it pa rin ba yung bumili ng ganitong klaseng JBL. Kasi nga matagal na to na design. Meron ngayon yung bago, yung JBL Extreme 4. So, sigurado mahal yon. So, ito yung mismo yung JBL speaker. Malaki siya, guys. So, may buksan natin. Labas muna natin lahat. Tapos, ewan ko ano to. Yung kanyang user manual at mga warranty card. So, dito, may iba't ibang klaseng mga adapter niya para sa kanyang charger. Ayan, paano? Pare-pares lang naman na European. Walang US. Pare-pares lang siya, Ano ko naman. Tapos, yung kanyang strap. Yun. Sabi nila dito, meron siyang pambukas ng lumen. So, dito, hindi naman nauso. Malapit na sa Pilipinas na ang alak, parang di-thread na rin. So, hindi mo na siya kailangang buksan na may metal na ganon. So, ayan siya, guys. Yung quality ng kanya, Okay. Matte finish. Mabigat siya. May tatak na JBL. Okay. Tingnan natin kung natatanggal. Kasi sa fake kasi natatanggal. So, hindi. Made of metal. Tapos, sa kabila. Yun, yung kanyang charging brick or charger. Yun, ayun. US yata to. Hindi. Hindi pa rin. Kaya isa-isa. Kung sa bagay sa atin dito sa Pilipinas, universal, yun lang kasi nakakatawa. Halos pare-parehas lang, Ba yan? Baka siguro pag napudpud yung iba or nasira, meron tayong pamalit. Parehas din lang yan. So ito yung gagamitin ko na lang kasi universal naman dito. Ito kasi madulas. Okay. Tapos, Type-C. Ingat-ingat. Ito na, guys. Ito na siguro, guys, ang pinaka-expensive na speaker ko na nabili. Iyon, Boom. Mostly kasi sa mga JBL product na fake, ito ay natatanggal, malambot siya. Malambot. Kagaya nito, guys, ang lambot. Tingnan nyo, natutuklap siya. Naging black yung JBL niya. Pero dito, sa mga original kasi, mahirap siyang tuklapin kagaya nito. Matibay tapos nakalubog siya. Okay. Yung kanyang power indicator, yung kanyang rubber damper sa ilalim para hindi siya lalakad-lakad kung tumutugtog. Okay, nag-absorb ng shock. Tapos, hindi siya natatanggal. Dalawa yung kanyang passive radiator. Yan, mahilig tayo sa ganyan. Yan, guys, yung kanyang takip. Medyo pausli siya konti sa dulo.
Yan, para may reference tayo, no? Medyo pausli siya sa dulo. Tapos, meron siyang tatak dito na Extreme 3. Wala siyang E, basta Extreme lang. Tapos, additional na mga information dito. JBL Extreme 3. Okay? Just for reference lang. Ito ay para sa kanyang 3.5mm audio jack, input. Ito naman, in and out. Supported siguro na ano to guys, power delivery. Then, out pa rin. USB Type A. So, hindi siya supported na ano, quick charge. Ito kasi ay pwede siya maging power bank. Pero kung gusto natin na mahabang playtime, na 15 hours, huwag natin gawing power bank. Nakabili tayo ng ganito, tapos hindi tayo makabili ng power bank. Diba? Subukan natin ilagay yung kanyang strap. Mahirap daw ilagay. Totoo nga, mahirap ilagay. Yun. Sa bagay, rubber naman siya. Okay lang na, medyo tumama siya ng konti. Yun, Ito na siguro ang pinakamahal kong pinakamamahaling speaker na nabili ko. First time sa buhay ni Juan Dilasag. Okay, dito meron siyang para sa mga malilit na detalye, para alam natin kung legit or hindi yan, Meron siyang side yan na parang ganyan, Pero siguro yung iba legit naman, pero iba yung update ng build niya siguro. Pero legit naman. Okay, medyo transparent na smoky yung kanyang damper. Ayan, medyo transparent na smoky siya. Yung skin makapal. Okay? Mamaya ko i-reveal yung price niya para ma-determine natin kung legit ba or hindi. Tapos dito sa kanyang strap, lapit ko. Ayan, meron siyang mga rubber dito. Additional grip. Kabilaan, may tatak na JBL. Dito, meron siyang groove dito. Sa ilalim, baka may mga sikretong detail. To identify na legit or fake. Okay. Mukhang legit naman, guys. Dito, parang leather siya. Hindi siya leather. Tela pa rin siya. Tapos merong rubber dito or silicone. Hindi masyadong kalakasan yung kanyang opening prompt. Connected na siya. Kasi nai-connect ko na kanina, tinesting ko na siya. Ngayon, papatugtog tayo. Pero 50%. Okay? Play natin. Subukan natin sa malayo. Nandito yung microphone. Subukan natin lakasan. Siguro yan, nasa 90%. Ang lakas.
Ayan, lakas guys. Sulit na sulit yung pinabili dito. So yung sinabi nila, hindi siya masyadong malakas yung bass ngayon. So totoo nga guys, kasi pag malakas kasi masyado yung bass, matakaw sa battery. Pero meron naman siyang mode na low frequency daw. Subukan natin mamaya. Sagad muna natin ng 100%. Oops, huwag ka lilipat. 100%. Ayan, sumipa na siya. So, lumayo tayo kasi malakas siya. Paano ba? Yan. Serious guys, ang late niya pero ang lakas. Yan o. Maliit lang siya, hindi siya kalakihan. Kung gusto niyo malaki, yung boombox. Okay. Hindi siya kalakihan. Try natin sa ibang music. Grabe, lakas. Ang lakas niya guys. 50%. Try natin yung sinasabi nila kung meron siyang mode na pang low frequency daw. Low frequency sabi nila. Itong kanyang minus tapos yung kanyang Bluetooth connectivity. Long press natin, parehas sabay. Yun. Hintayin natin. Yun. Ayan, okay. Active na yung kanyang low frequency. Balik tayo sa isang music kanina. Yun. Okay nga, totoo nga. Legit. Yan o. Meron nga. Ibalik natin sa dati. Gumaan na yung kanyang bass. Ayan, humina yung vibration dito. Balik natin ulit. Yun. Lumakas ulit yung vibration dito. Ngayon, lakasan natin. Yung sinasabi nilang low frequency, hindi siya guys totally low frequency. Kundi parang ano lang siya. Ito yung totoo. Papakita ko sa inyo kung ano yun. So dito guys, pag pupunta tayo sa app, itap natin yung device natin. Magpapakita yung status ng battery natin. Yun. So kung gagamitin natin yung app, yung isa kasi flat. Yung kanyang tunog. So kung pupunta tayo sa kanyang low frequency na sinasabi nila, dun pala ay pwede nating i-customize yung kanyang sound. Okay? So dito pwede na nating baguhin. Yun palang gamit nun. So hindi siya totally low frequency.
kundi pwede natin i-customize. Subukan natin. Play. Ngayon, kung nandun tayo sa flat, subukan natin. Kung nandun tayo sa flat, hindi natin maka-customize. Hintayin natin. Yun. Okay. Play natin ulit. Pansin nyo, walang pagbabago. Kahit anong gawin natin dito, kahit i-off natin yan, walang pagbabago. So, yun palang gamit nung kanyang tinatawag nila yung low frequency. Hindi guys, para pupunta lang tayo sa kanyang user manual. Gamit yung app. So, hindi ko na kailangang i-register kasi ang alam ko dito talagang legit naman siya. Balik natin. Hindi siya. Try natin. So, dito sa kanyang yung flat mode niya, talagang napakalakas. Malakas yung bass din pag talaga nilakasan mo, tapos lahat malalakas siya. So siguro yun, kung meron tayong yung ginagamit natin na yung on live stream. So pwede natin gamitin yun kasi meron siyang Bluetooth connection. Pwede natin i-customize doon yung flat niya. Pero kung gamit natin yung app, doon tayo sa isa. Okay? So ngayon, pwede na natin dito i-control. So, kung isipin natin, parang napaka-nonsense nung app. At yun lang ang may dadagdag nung app pag i-connect natin dito. So, pwede naman sila magdagdag ng mga button dito para pwede nating ilipat. Okay, so, ganun guys. Yun lang gamit. Isa alam ko, yun ang gamit nung yung low frequency. Pwede natin i-customize yung kanyang tunog. Hindi siya totally low frequency. Lalakas lang yung bass niya kasi nga pwede natin i-control dito. Wala na, yung microphone natin. So, ang bili ko dito guys ay nasa 12,499 pesos. Almost 3,000 guys kasi dagdag pa yung kanyang shipping fee, yung kanyang insurance. Ilan ba? Ang papatakan niya. Nasa 13,222. Okay, so maraming salamat sa inyo panonood sa video na to. Next time ulit, kita-kita na naman tayo sa panibagong video ni Madrilasang. Maraming salamat! Okay? Party time!